Guys, punta ako ngayon sa beauty ano to? Beauty Lane Salon and Spa para magpakulot. Okay. Charot-charot. Anak ko dai. Yang mga Bisaya man dining na diri. Naray lahang mga kung ano. Hello, madam. Hello po. Guwapa kaayo eh. Oh, di ara ang kulot sa kuha. Agoy Ginoo ko tabang. Unsa ngala ni Beauty Lane? Beauty Lane and Salon. Salon and Spa. Makagiganday. Gikan ko kuwit dai. Ay, Nya i-search ko ha, gulpa ka day. i-follow ko ha sa Inday Sige Kabgab go. para makita ka dito. Hello. Maghilo kasi yung kamunakan sa probinsya. Halika na, higda Oh, sige, na. sige, higda na. Higda na gyud. Kalami. Nara mga bay. Magpakulot ko to eh. Ganahan yung kukulot. Hindi ka Kasi 800 day kuan. Saan man na siyang 800 eh? 8 months lang. 8 months? How about 1.5? Duha ka tuig. Duha ka tuig? Sige, kato na lang. Kato na lang. Kung ayaan, sige man ayaw na lang kayo magtanaw na sa kong video. Di ara, kasi nga, ni mo ba? Amor. O, si Mia Amor. Ayan. Agay kalami. Kanay, masas-masas gamay. Katong kuan na. Pag-upahi ba? Ako'y bahala ni mo. Katong kuan na. O, sige. Sige. Kanto na. Di ka na mga larot bayet? Dili oy. Nindot na ang gamot. O, sige. Para madaghan naman ni sa inyong salon. Go. Akong i-vlogs. Santag na ni day. Lagi, day. Sige lang, day. Kalami, mga bay. Yes. Ayan. Mana oy. Sakto na. Isa ka bukas pa. Managlaba. Gilabhan pa nila mga bay akong hair, no? Ay, kalami. Alright. Meet and greet yan kaya. Oo. Galing siyang Bahrain. Uy, pa rin. Ba't iniba mo yung... Wait lang. Wait. Pero Saan na tayo eh? diin ko na dito. Oh, sige. Saan ang basiton? Para mga bang. Makita ang bil-bil. Kusang ibutang na bayot ko. Tit lang ha. Okay. Kailangan i-treat din ang sarili. Hindi ba? Salamat din po na. Ha? Nakasakay? Okay. Ako lagi pa ba sa ano? Yun eh, kung mag 2 years ba yun, magpa-outro na po. Sakto mo, manong yung trata ba yun? Davao daw yan. Sa nakagis daw.
Hmm. 78 pieces. Hindi nga, isang box na ba? Box ba ang ano? Anong wax nila? 12 pieces lang. Hindi ka sa mother. Hindi sabi ko, abot hindi na kasabay. Kulang mo na. Ay, naman. Dahil sa sunod-sunod na mga ganap. Sa dami ng eksenang kagulat-gulat, siya na ikaw ay Pag yung nakikilay kayo, kilay, yung tapo kayo, yung hindi lang tanggal, pila ka? 5,000 ba yun? Pila ka years ko? Okay na yung cake? Okay yung cake ah? Pila ka? Habang buhay. Habang buhay pa. Panay mo kasi nga, drawing na or tapo? Pag i-drawing lang na ako, ano ito? Saan na siya? Alam? Saan na yan ba yun? Surat? Embroidery. Hindi na tumutuan. Thank you. Yeah. Kung ano, inapa siya, ano, mabalik ka to siya. Ako itong iingan ng kalinggo, pagpupo. Tagay, inapa yung pagkalinggo niya. Mabalik ko siya.